may-ari nga pala, shoutout din sa may-ari. Ngayon walang shoutout yung may-ari. Kay Boss Dexter Erna ng Taga-Kalatagan, Batangas, mga kamekaniko. Yun yung may-ari nito, Taga-Kalatagan. So yun nga mga kamekaniko, magandang araw. At tara nga ay natapos na natin yung ating binibuild na Pantara concept. Yan. Sa samampalat mga kamekaniko ay hindi tayo nakapag-video ng pagte-test drive natin doon sa karsada kasi nga ay ilang araw nang nag-uulan. At syempre ayoko naman kuhanin ng may-ari na hindi siya malinis. Kaya yun. Ilang araw na nga nag-uulan kaya hindi tayo makapag-test drive. Siguro may isang linggo na ulan dito sa amin. Pakikita ko na lang sa inyo mga kamekaniko yung ating natapos na Pantara concept para mas makita nyo ng mas maganda tsaka mas malinis mga kamekaniko. So yan, pakikita ko sa inyo. Yan, taklob na taklob mga kamekaniko yung ating binild na Pantara. Yan. Taklob na taklob yan mga kamekaniko. Kasi nga ay baka maputikan at ayoko naman ibigay naman sa may-ari ng putik. Yan. Ito na yung ating kinalabasan. O kinalabasan ng ating ginawa. Kaya sa inyo, medyo madilim lang dito sa aking garahe. Pero napakaganda niyan mga kamekaniko. Ito na yung natapos. Diba? Flat. Yan. Ito na yung natapos nating Pantara concept. Makinis pero budget me lang yung pyesa mga kamekaniko. Yan o. Bilang side. Alright na din, napakaganda. Diba? Ito, pakita ko sa inyo yung mga parts niya mga kamekaniko. Ito, RCS lang na orig. Orig. Copy lang pala, hindi orig. Yan. Copy lang siya mga kamekaniko. Yung tank, magkabila. Ganda ng clutch, oh. Ganda, ang sarap isilin. Tapos ito yung handle switch niya ay pang Honda Click. Yan, pang Honda Click. Tapos yung shock niya ay Daya. Pang XRM. Pang XRM binili ko para hindi na tayo maglagay ng ano dito, malinis yung tingnan. Yan. Yung ano na natin, brake hose, yan. Switch, yan. Tapos 8.1 na caliper. Yan. Yung disc natin ordinary lang. Yung rayos stainless, yun lang naman. Tapos yung dito sa front shock natin, yan. Front shock sa rear shock. Yan. MTR. Mototech Racing. Napakaganda din yan. Hindi ko lang alam kung legit na may ano to, pero napakagandang tingnan. Yan. Ano, linis na yan. Tapos itong mga bushing natin, aluminum. Yan lang naman mga kamekaniko na nakabit natin. Tapos yung wiring yan. Yan yung kaganda. Diba? Napakaganda mga kamekaniko. Tapos yung upuan natin, pinatabasan lang natin. Tinabasan ko lang. Ako pala tumabas yan. Tapos pinatahian pala. Ito, pinatahian natin. Ano ito? Nice. Napakaganda. Ito na kanalabasan. Yun nga pala, nagano na rin lahat. Yan, nagpa-light. Ina. Plaza. Tapos ilaw. Yellow. May passing. Brake light. Nagana din yan. Pati dito. Alright na. Tignan natin. Ganda. Naandar na rin yan mga kamekaniko. Start natin. Start. So, pesto ko lang yung malubela. Yung ano natin, camera. Start natin, start. Ganda. Yan, pagkaganto nga yung mandar, siyempre export. Parang natin choke. Naandar na siya.
na mga kamekaniko, ayos na nga yung ating unit at siguro bukas o mamaya ay kukuhanin na ng may-ari. Pa-vlog na lang ulit natin mga kamekaniko yung pagkuha ng may-ari. Totally sabi ata ng may-ari sa akin, palibhasa yung may-ari nito mga kamekaniko ay nasa ibang bansa ata, hindi ko alam. Pero hindi daw siya ang kukuha. Yung iwan ko kung tropa niya o kumpare niya ata ang kukuha ng unit na yon. Tatanong na lang natin kung pwede natin siya i-vlog mamaya pagka kinuha o kaya bukas. So, na-update ko na lang ulit kayo mga kamekaniko doon sa kaganapan na pagkuha ng ating unit. Yan. So, sa may-ari nga pala, shoutout din sa may-ari. Ngayon walang shoutout yung may-ari. Kay Boss Dexter Erna ng Tagakalatagan, Batangas mga kamekaniko. Yun yung may-ari nito, Tagakalatagan. Dito lang sa atin, malapit lang. So, bukas na lang, update ko kayo pagka kinuha na yung unit. Let's go. Peace out.